Today, magluluto tayo ng hipon. Yan, malinis na yung hipon. Tinanggalan ko na ng ulo. Ayaw kasi ng may ulo. Yan. At saka lagyan natin ng maraming butter and garlic. Yan. Tapos, pakuluan ko muna siya ng Foxy Conde or Sprite or 7-Up. Yan. Papakuluan ko muna siya. Pagkatapos pakuluan yung hipon natin sa Sprite, igigisa ko siya dito. Lagyan ko ng butter. Yan, maglagay ako. Maraming butter yung ilalagay ko. Tutunawin ko muna, tapos ilagay ko yung bawang. Ilagay ko na ang hipon. Kunting kulo lang mga. Basta kunting makukulo lang siya. Sandali. Patayin nyo na. Tapos yan. Isa ko na dito. Ilagay ko na ang bawang. Nalagyan ko na siya ng konting asin. Konti lang. Kasi may lasa na yung Sprite kanina na pagpakulo sa pampakulo. Ganyan. Ilagay ko rin ang black pepper. Konti. Parang inano ko siya, parang pinirito, pinatuyo ko siya, parang pinirito siya sa butter. Sarap nito. Gagawa rin ako ng vegetable salad. Partner natin sa hipon. Ito yung mga gagawin kong salad. Ito. Lagyan ko siya ng cucumber, green apple, mangga. Manggang hilaw to. Kahit dilaw na siya pero hilaw to siya, malutong eh. At saka carrots. Lagyan ko rin ng lettuce. Hindi ko na hinihiwa. Ginagamit ko na lang slice sa kutsilyo. Hindi ko na Ops. Apple. Carrots. Dagdagan ko ng mangga.